Hi, good morning po sa ating lahat. Ako po ay nagagalak dahil bagong araw na naman ito para sa atin at I think meron kaming inaayos ngayon. It's all about the procaine. Ano, nagkakaroon kami ng sarili naming investigasyon para sa BFAD approval niya nung nandito pa siya. Para makakatulong ito sa registration. Kasi mas mabilis yun eh, kung makuha namin renewal na lang. Okay. At isa pa po ay aking nabasa at napanood ang panayam ni Dr. William about Remdesivir. Malaki po ang pagrespeto ko sa inyo, Doc William. Marami kayong mga natutulungan. Pero sa tingin ko, itong pag-endorse mo kaagad ng Remdesivir ay sa aking opinion, kung pwede, tignan muna natin. Kasi nag-fail nga po ang test niya sa China. Saka sa analysis namin, sa group chat namin, sa mga international, maaring ito ay political backing lang ng US kasi ang dami nang namamatay sa kanila. Ngayon minamadali nila na magkaroon na ng gamot. Sa Hong Kong nga na talagang kumbaga batikan na yan sa mga virus na yan Meron pa rin silang ginagawang combination, talagang flattened na yung curve sa Hong Kong. Pero ano yung ginagawa nila? Pinag-iingat pa rin ang mga tao. Social distancing, kahit lumabas na yung vaccine na yan, kailangan pa rin ng social distancing. Sana wag natin ma-misinform ang mga kababayan natin. Unang-una, napakamahal ang Remdesivir. $1,000. Magkakapera nga talaga. Yung mga pera ang iniisip, pera-pera lang. Dapat pag-isipan din natin na hindi pa yan fully tested talaga. Ano yung epekto sa tao? Kagaya ng dengue siya, ulitin ko. Naibalik ba natin yung mga buhay na nawala? Yung mga nagdudusa na hindi man dapat mamatay ang kanilang mga anak inamatay dahil sa pagtuturok na yan. Buhay po ang nakasalalay dito. Hindi po biro-biro yan. Kaya tayong mga Pilipino, makakita lang tayo ng gamot na eto na, nagawa na. Ayan, susunggaban ka agad. Salamat. Susunggaban ka agad. Inom agad. Turok agad. Bakit kaya naging ganyan tayo? Nakanganga na lang tayo sa darating. Nag-aabang sa gawang banyaga. Ako talaga, of course, ginalaban ko ang FBI. Kasi Pilipino ako. Subok na to. Gawang Pinoy. Bakit hindi natin subukan? Susubukan natin yung anti-malarial. Yun na nga po eh. Ang sabi nga dito, the antiviral medicine Remdesivir from Gilead Sciences failed to speed the improvement of patients with COVID-19 or prevent them from dying. Okay? So, ngayon, sabi naman ni Doc, okay. According to the summary of the China study, Remdesivir was not associated with a difference in time to clinical improvement compared to standard of care control. After 1 month, it appeared 13.9%
of the remdesivir patient had died compared to 12.8% of patients in the control arm. The difference was not statistically significant. In this study of hospitalized adult patients with severe COVID-19 that was terminated prematurely, remdesivir was not associated with clinical or virological benefits. The summary states, the study was terminated prematurely because it was difficult to enroll patients in China. So dito po sa statement na ito, hindi po pumasa. New data on Gilead's remdesivir released by accident show no benefit to coronavirus patients. Ayan nga po eh, lagi tayong nakasubaybay. Pero meron naman na nandito sa atin na subok na. Years na na nasubukan at walang side effects sa katawan, pero ayaw natin subukan. Ulitin ko ulit, dahil nasabi sa nagsisirculate sa mga chat, sa mga grupo, pera-pera lang yan. So mga kababayan, kailan tayo magigising? Kailan tayo gigising? Papasukin natin ang remdesivir na naman. Order na naman siguro ang Pilipinas niya ng billion-billion. Ang mahal. $1,000. Kakayanin kaya ng mga kababayan natin? Paano na yung mga naghihirap? Paano yung mga mahihirap? $1,000? 50 plus thousand pesos? 51,000 plus? Ay nako. Ito po ay aking personal na opinion. Sana naman sa panahong ito na pandemic ay mabigyan na ng priority ang mga local invention natin. Kahit hindi lang kay Dr. Pabunan, hindi lang antiviral injection, Pabunan antiviral injection. Yung mga iba pang local invention natin na makakatulong. Sana huwag mamili ang DOH natin, FDA natin, ng kanilang mga i-endorso o kung ano-ano man. Dahil panahon po ito ng pagtutulungan. Kami nakahandang magpagtulungan. Best effort kami, ginagawa namin lahat. Susunod kami sa requirements natin. Pero pandemic po tayo. Kailangan po natin ng katuwang, lalong-lalo na ang mga sangay ng gobyerno natin na DOH, DOST, at FDA. We are hoping na may lagay sa maayos ang paglalatag namin ng Certificate of Product Registration. Pero kinukuha namin yung dating supplier, ang kanyang records para mapabilis ang pagrehistro ng procaine na yan. Dahil dati nang sinupply sa Pilipinas yan, BFAD pa nung araw, hindi pa FDA. So meaning, meron po ng dating BFAD approval yan. So maraming salamat, magdasal po tayo. Sana pag-isipan mabuti ang remdesivir na yan. Huwag tayong padalos-dalos. Baka tayo ay malagay na naman sa alanganin. Buhay po natin ang nakataya dito at hindi po biro-biro yan. Kaya sabi ko nga eh,
Sabi nga nung iba, bakit hindi natin i-challenge ang Remdesivir na yan? Sige. Willing naman kami. 100 patients for Remdesivir patient, 100 patient for FAI patient. Bakit hindi natin subukan? At nang magkaalaman na, kung magaling talaga yung Remdesivir, fine. Pero, you are very sure, mas magaling ang Fabunan antiviral injection. Very, very sure kami niyan. Salamat po!